Okay. Ay, naku. Okay, magandang umaga mga sukin, no? Mga listener natin ay nandito naman tayo sa ating programa Halwalo Special. Opinion, balita at iba pa mga listener natin, no? Inuman natin ng para okay ang boses natin. So, ang pangunahin natin balita, hindi dito sa Pilipinas mga suki, mga bayan, na dyan na sa kasalukuyan sa Pakistan. Okay, mali pa yung ano ko, sek, bakit may sek yun? Okay, ayun po rito, Saudi Arabia, Pakistan, signs 8 MOUs worth of 20 billion across as several sector mga suki, mga bayan, no? So, malaking pera ito. Can you imagine 20 billion? Ayan, puro sa mga negosyo ito mga suki babayan, no? Business news ito, inuna ko mga suki babayan, no? Okay. Ayan, lupang hinirang muna tayo mga suki babayan, no? Okay. Malaking investment ito mga suki babayan. Sa bayan po, sa nasyon, sa nasod po ng Pakistan mga suki babayan, no? Okay, tingnan natin. So, yan po ang lupang inirang natin, no? Dito tayo. Mga new development ito pang business economy mga suki babayan, no? Kasi itong meron mga prediction ng Saudi Arabia by 2020 ba yan? Mawalan po ng kwarta. So, nagapan nila mga suki babayan, no? Saudi Arabia, Pakistan, sign 8 MOUs worth of 20 billion across several sector mga suki babayan, no? The deal were signed on Sunday upon the arrival of Saudi Arabia, Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman to Islamabad on an official visit mga suki babayan, no? Kasi kung ilagay siya doon sa depensa, ay delikado itong bata itong mga suki mga bayan, no? Okay. 37 years old mga, 39 ba ito? 37 years old mga suki babayan. Delikado. Kaya nga, lipat ang portfolio niya mga suki mga bayan sa pang-ekonomiya, pang-negosyo. Kasi magaling ito, bata ito mga suki mga bayan, no? Kasi kung sa depensa ay meron pagka-danger itong tao itong mga suki mga bayan, no? So, binigyan siya ng kanyang tatay, King Salman, ay pang-ekonomiya po mga suki ang hinawakan niya, no? Okay. Saudi Arabia and Pakistan signed 8 Memorandum of Understandings worth 20 billion between the two countries across several sectors including oil, mining,
and energy mga sukiwawayan, no? Okay. Ang una, United Arab Emirates ang magsalo po sa Pakistan, magkaroon sila ng financial karoon siya ng financial parang kulang sa pera ba? Kulang ang pera pa ang Pakistan. Then sinalo po ng United Arab Emirates para ito rin ng Turkey mga sukiwa. Turkey sa lahat din sa kwarta mga sukiwa. Sinalo ng mayaman na bansang itong United Arab Emirates mga sukiwa, no? Okay, ganun ang ang mundo minsan ay magka-problema. Sinalo po ng ibang bansa mga sukiwa. Parang problema ito ng Venezuela, dapat po may bansa magsalo sa kanila mga sukibabayan, no? Okay, sinalo naman ng Cuba mga sukibabayan itong Venezuela mga sukibabayan, no? Okay, short din nagkaroon ng crisis, pati food shortage magkaroon mga suki ng problema ng Venezuela. Can you imagine yung yaman-yaman nila sa langis, pero nagkaroon din ng problema po sa mga kababayan dahil po sa sanction ng US mga sukibabayan, no? Okay, ganun yan nga bansa yan Unting kamali mo lang, sanction ka, and then maghirap-hirap ka mga kababayan, and then take over ang bansa mo kung gutom ka na, kapit ka na sa patalim mga sukibabayan, no? Ganun po ang estilo po ng Amerika mga sukibabayan, no? So itong Pakistan nagkaroon ng problema kunti, ay sinalo po ng United Arab Emirates at kasalukuyan naman Saudi Arabia mga sukibabayan, no? So ligtas na yan. Alam na natin, the only Muslim countries po humawak po ng nuclear armament itong Pakistan mga sukibabayan, no? The only Muslim countries ay makahawak po ng nuclear armament. So powerful. Hindi ka basta-basta magalaw-galaw po ang bansa mo kung humawak ka ng armament, ng nuclear armament mga sukibabayan, no? Sino matapang dyan ay gumawa ng kalokohan mga sukibabayan kung ikaw ay hawak po ng nakakatakot na po armament mga sukibabayan. Hindi kaya po mga sukibabayan, no? Okay. At saka pinakamalakas na military, ang army, ang sa buong mundo po, pang-anim po ang Pakistan mga sukibabayan. Mantakin mo yan, pang-anim na pinakamalakas na powerhouse ng sandataan lakas ng bansa mga sukibabayan ng Pakistan, no? Okay, ayan. Kasi maraming mga mayaman sa mga bilyonaryo mga sukibabayan ng Pakistan, no? Okay, marami rin katulad din natin mga Pilipino natin mga sukibabayan. Marami rin mayaman ang Pakistan, kahit ganun lang mga sukibabayan, no? Okay, mga listener natin. So, yan, sinalo sila ng dalawang bansa para makaahon po mga sukibabayan sa kahirapan, no? Okay. Naghirap sila sa kwarta, mga sukibabayan, no? Okay, mga listener natin. Okay. Okay, the deal was signed on Sunday upon the arrival with Saudi Crown, Prince Mohammed bin Salman to Islamabad on an official visit. Okay. One of their deals signed was to build an oil refinery at Pakistan Gwadar port worth of $10 billion mga suki. Langis naman mga suki babayan, no? Okay. Alam mo, kahit gaano katalino natin mag-invento mga suki babayan, kung walang langis, wala din po mga suki mga bayan, no? Okay. Hindi tuluyan ang bansa po ang isang bansa na kung walang langis po na ay pagsuporta sa energy po ay hindi tatakbo ang sasakyan ang mga makina. Okay. Mari ay mga electric may nakikita natin yung magilan-gilan po yung mga electric car. Yung mga e-jeepney, nakikita natin na ngayon mga suki, pero hindi din ganun po mga suki bayan ang ka-epektibo
ng masasakyan, no? Okay, Crown Prince Muhammad bin Salman, lalo pang malayuan mga suki, yung long distance travel mga suki, land travel, okay. Crown Prince Muhammad bin Salman lauded Pakistan's ability to grow its GDP by 5% last year and said that Riyadh look forward working with Islamabad mga suki babayan, no? Okay. We believe that Pakistan is going to be a very important country in the coming future, Crown Prince Muhammad bin Salman said at the signing ceremony. Okay, Pakistan, it might be a defender of the South of the Asian continent mga suki babayan, no? Okay, like other nation which holding a nuclear power armament mga suki babayan, no? Okay, mapabilang sila. We'll work with Pakistan economically, politically, and in security, and we will be sure that we are creating an amazing, great future for Saudi Arabia, Pakistan, and for our region, he added. Okay. The Saudi Crown Prince also said that the two countries have worked together in touch and in good times, and that they will continue doing the same, especially that Pakistan is facing a great future with a great leadership, he said. Magaling si Imran Khan mga suki babayan, no? Okay. For his part, Pakistan Prime Minister Khan said that Saudi Arabia has been a friend when Pakistan needed friend. We have just signed these MOUs. Pakistan and Saudi Arabia are now taking this relationship to a level which we never had before. Okay. Okay, a relationship for it will now be investments between the two countries, which will be mutually beneficial, he added mga suki babayan, no? Okay, ayan po mga suki babayan. Ang hot topic natin, mga listener, no? Tungkol po 20 billion US dollar investment po sa Pakistan mga suki babayan, no? So, mantakin mo yan. Kwarta na yan, mga kalaking kwarta yan mga suki babayan, no? Okay. So, yan pong latest po business and economy mga suki babayan sa mundo, no? Mabibilang natin sa mundo, sa Asia, continent mga suki babayan, no? Business and economy. Ayan. Ayan. Maghanap po na tayo ng hanap buhay mga suki babayan, no? Okay. Yung ano nga lang, North Korea, nagkaroon sila ng naka-invento po ng missile na may capability po magdala ng nuclear warhead. Hindi na po kaya mga suki babayan, no? Kahit Amerika, hindi na nila kaya mga suki babayan ng North Korea. Okay. Mabigat. Pag hawak mo ay nuclear power mga suki babayan, no? Armament. Oh, mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Ulat ang mata, may bago ng pag-asa. Saan sagot sa aking mga alam mo problema?
tutulungan niya. Ang hospital gamot na aking kakilalan, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, infrastruktura, sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa palakasan. Ay, Action ay tigilan, ayaw ni Mayor na. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Oh, mga kabayan! Nandito na si Bongo! Tulungan natin dahil mahal niya tayo! Tunay na maglilingkod! Kakampi ng Pangulo! Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Mulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa ating mga namang problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo. Mag-bongo-bongo na. Mag-bongo-bongo. Bongo-bongo. Bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! okay. Favorite po ng social media ito si Bongo, mga sukibabayan na. Okay, sa survey, pasok siya ng number 5. Sa social media po ay number 1 si Bongo, mga sukibabayan na. Baka malagpasan pa niya po yung si Grace po, mga sukibabayan. Kasi ito si Grace po, noong binanatan niya po ang social media, ay marami po na-discover po, mga sukibabayan, no? So, maagaw ito. Pag tuloy-tuloy, ganito kalakas po ni Bongo, maagaw ito ng trono, mga suki. Baka number 1 itong si Bongo po sa election na midterm, no? Okay. Kung ganito ang trending, mga suki, mga bayan, ay maaari ito ay maagaw niya ang trono po ng number 1 senador sa ating bansa, mga suki, mga bayan, no? Bongo. Ayan po, mga suki, mga bayan. Ang Bongo, napaka husay sa serbisyo, mga sukibabayan, no? Okay. Iyon ang hinahanap po ng tao
ay serbisyo para sa bayan, mga sugibabayan, no? Okay. Manguna ito, kung hindi ito ay masustain ng kanyang kampanya hanggang matapos mga sugibabayan, 90 days, hanggang May, ay nako, sigurado ito mga sugibabayan, baka number 1 pa ito ng Senado, mga sugibabayan. Napakalakas ng kuwan niya, mga sugibabayan, no? Okay. Malakas ang pick up niya sa social media, mga bayan. Ito pasok din ito, no? Social media, pasok dito, mga sugibabayan, itong dong manguda ito, mga sugibabayan, no? Manguda dato, lagi ako magkamali, dong manguda dato, mga sugibabayan, no? Okay. Ayan. Sana yung mga bagong palabas niyo, mga sugibabayan, dapat yan continue palabas mo po sa social media, mga sugibabayan, no? Okay. Saan ito? Ito muna, no? Mababa ito, Okay, dito na kahit na. Lumangudagado para sa Pilipino, kapayapaan sa bayan para rin sa pagbabago. Lumangudagado para sa Pilipino, malasakit sa kapwa at may maganda siya na plano. Lumangudagado para sa Pilipino, kapayapaan sa bayan para rin sa pagbabago. Lumangudagado para sa Pilipino, malasakit sa kapwa at may maganda siya na plano. Sino dapat ihalal manglulagdato? Kasi talaga naman na iba siya, gusto niya lang mangyari sa atin. Ngayon lahat ay magkaisa, yan ay isa sa mga ugaling alam natin, di tayo mapapasubo. Mabait ngunit siya galit sa kurat din ay katangian na pinuno. Kaya kung ako sa inyo manglulagdato, bang iboto, pantay-pantay tingin sa tao, susi para sa pagbabago, bagay niyang ipinoproseso, metingas para sa Pilipino at libreng edukasyon sa mga kabataan na gustong matuto. Mga plano niya para sa ating maganda, kaya pagpaninindigan namin sa kanya. Kaya tara na magkaisa, suportahan natin ang kaniyang plano. Congressman sa Jidong mangudagdato para sa Pilipino. Mangudagdato para sa Pilipino, kapayapaan sa bayan para rin sa pagbabago. Mangudagdato para sa Pilipino, malasakit sa kapwa at may maganda siya na plano. Mangudagdato para sa Pilipino, kapayapaan sa bayan para rin sa ating tinatawag na ka-BDS, yun po yung tinatawag natin die-hard supporters of Dong Mangudadato. Die-hard Dong Mangudadato supporters. So, syempre, sabihin, tayo po ay number 1 na sumusuporta sa ating number 1 senator, si Senator Dong Mangudadato. Magpalakpakan na para kay Senator. Sa pangalan po ng Kalibres, Quezon City, ang po ay papasalamat sa lahat po na nagtiwala po upang samahan po ang pangarap natin. Nalugdog bilang senador sa darating na halalan, ang ating mahal na senador, palakpakan natin, Senador Dong Mangudadato. Nais ko lang po ang paliwanag kung paano po na po ito. Ano niyo po, kailangan po yan ng December 5, nagpagtuhan lang po yung 5 tao. 5 tao lang po na magkakalit na nakasama ni Senador Dong sa mga okasyon. Pahal natin ang ating mahal na senador, tulungan na natin ang lubusan. So, nag-meeting po kami, nagkwentuhan, nagdagdagan po ng 10, naging 15, nagpatawag po kami, kopi-kopi lang. Kaya ng naging 30, tapos sabi nila, kuha ko na leader, naging 100. Ito na po, dumami na po ng dumami. At lahat po na nangyari yun ay nakareport po sa ating mahal na may bahay ng ating senador Dong Mangudadato. Palakpakan natin, Madam Geraldine Mangudadato. Sinusundan na po yung lahat ng ginagawa ng Quezon City na BDS. At ganun niya nakita yung pagmamahal at pagnanais ng Quezon City na samahan sa pangarap ang ating mahal na senador.
po tayo ng atas o utos na total, marami na po lumuluta sa pagmamahal sa ating mahal na senador. Buhin mo na siya. Alam niyo po, ang magandang balita. Ang Quezon City po, ang kauna-unahan Quezon City DDS ng ating mahal na senador, Dong Magundalato. Palakpakan niyo po ang mga sarili. Tamang ito natin yung ating pinapagtatay yung ating council representative ng DDS Kagawas Rubin Magdala. Nagtagtuhan natin kami kasama natin si Pedro na kasisiguro na nasa sa barangay nila at yung nabuhay yung konsyensya na kaya tinawag tayo ng atin sa 20 December. Hindi po tayo magtatrabaho, hindi po natin ipapalaganap yung pagsulong sa ating senador. Siyempre, hindi po makikilala si Senator Dong Magundalato ng mga kapitbahay natin, ng mga kaluway natin. So, nasa ating kamay po ang stika at tagumpay. Siyempre, tayo lalo na tayo yung mga first leader dito ng DDS dito sa Quezon City. Dito sa amin, hindi na sa ako si SK Secretary Richard ng Bulan, Palay Nakalay, at kasama ko si Tarang Carlos. So, hindi ko sa dito. Ngayon po, inaalaw ko ng spotting road ko kay Senator Dong Magundalato at kay Mayor Tibong Istorgo at Vice Mayor Donald Season at sa pinaka District 4 Councilor Alman Aquino and Moises Lopez. Maraming po salamat sa inyo. Bakit yung luto? Ang parang ito ay pinanaganap ko Pilipinas. Tatlong pituloy at isang araw. Luzon, Visayas at Mindanao. Wala ang nasa bilan at asunod nasa ibabaw. Subalit, mahal ang siyang natatalaw. Kaluwag-gan ng tutuban, walang samang tutuban, walang angkas ang tutuban, walang kapayapaan, istis ang tutuban. Mga mamamayan walang pagkakaisa, mga mamamayan nagpapayaman pa, mga nasa gitnang walang pagkailan sa iba, at sa mga matatang naghihilaan pa ba. Mga namumulong 6 oras ng dilat sapagkat sabit sa pagkakurap. Magulo silang mahanap pagkampwesto hindi pa nasulat, ngunit pagkatapos ay hirap. Ito ang bansang hindi ka tatanggalin kung hindi ka popular. Kaya kung isa ka lang ordinaryo, hindi mo malalaman kung saan ka lulugar. Ngunit saan ka nga malulugar? Sa bahay na magulo, papasok sa eskwela at uuwi sa pamilya hindi gulo, o doon sa jeepney ay ibang klase, kansilado ang scout pag kansilado ang klase, at hindi ka estudyante pag wala ang uniforme. Ito ang bansa na pinaglaban natin sa mga bayuhan, ngunit po natin balabanan na sariling cancer sa ating lipunan. Nakapagdaan ang tao ng mayaman sa ating yaman, ngunit tayo ang naghihirap sa ating kahirapan. Inilit na pabihin ang inagaw na kalayaan, ang naging matulungan pagkaralan ng kapayapaan. Ito, ang bansang dating bibigay ng parangal na ngayon ay sa tamaktak ng pangalan. At ngayon, inilit ko, ito ang bansa, ito ang dating Pilipinas na ngayon ay Pilipinas. Kaya po, sa dating na 2019, gusto ko pa i-invite sa inyo, Senator Dong Magundalato, mo natin. Kasama po natin at Magundalato para sa Pilipino, kapayapaan sa bayan para rin sa pagbabago. Magundalato para sa Pilipino, malasakit sa kapwa at may maganda siya na plano. Ayan po si Dong Magundalato, mga sukibabayan, no? Ang suggestion ko sa team Magundalato, yung magawa ng mga jingle niya, iksiyan po mga sukibabayan, no? At least mga 2 minutes ang limit o kaya mga mga isa't kalahati minuto mga sukibabayan, no? Mga limit lang ba? Hindi mahaba masyado mga pero ang dating dapat ay malakas ang impact mga sukibabayan. No? Suggestion natin sa team Magundalato mga sukibabayan. Yung gumawa ng jingle niya, no? Okay. Umari lang ay mga 1 minuto o 30 minutes ay pwede na po mga sukibabayan. Malakas lang dapat ang impact, no? So babasa muna ko ng balita and then ay sundan natin, may focus natin itong page natin sa midterm mga sukibabayan, no? Okay. Kailangan kasi ay
ang mga tauhan ng Pangulo ay pasok po sa Kongreso mga sukibabayan, no? Okay. Kasama niya para sa reforma mga sukibabayan, no? Okay. 4 na po, former Abu Sayyaf bandit given new houses. Sabi po ng aking kababayan si John Felix Misha Nunson mga sukibabayan, no? Okay. Basilan Philippines, former Abu Sayyaf bandits who earlier surrendered to authorities were given in new houses in Tipo town here on Saturday. The houses given under the program against violent extremism were built by the Executive Department of the Autonomous Region in Muslim Mindanao through the Bangsamoro Regional Inclusive Development for Growth and Empowerment, or the Armed Bridge Program. More than 200 members of the bandit group have surrendered in the past 2 years to the effort of the Armed Regional Peace and Order Council, the policy and military. Outgoing Governor Mujib Hataman, Colonel Fernando Reyes of the Army's 104th Infantry Brigades, Solarundo of the Basilan District Engineering Office, and representative from the provincial government witnessed the turnover of the houses. The video oversee the construction of the armed bridge houses in all towns in Basilan as well as in Lamitan City. Former bandits, marami kasi. With this, former bandits are being reintegrated into society through the help of a local official agencies under the Hataman's office, the Western Mindanao Command. The armed bridge constructed no fewer than 1,000 houses in Maguindanao, Lanao del Sur, Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi in the past 2 years. It is also ration food on a periodic basis to malnourished children in war-torn villages in Basilan mga sukyuban. Naalala ba nyo itong basulta mga sukyuban, no? Diyan mo nyo makikita ng mga panahon ng kainitan pagputol ng mga ulo po mga sukyuban, no? So sa ngayon medyo nabawasan po mga sukyuban, no? Ang putulan ng ulo po dyan sa Basilan at saka sa Hulu, tawi-tawi po mga suki, mga listener natin, no? Okay, yan po ang response ng itong armed government mga suki, armed autonomous region of Muslim Mindanao, no? Sana pagpalit ng arm by Wednesday mag-take out na ata sila, and then by 25 ng Pebrero mag-turnover. Sana malagpasan nila po ang ginawa po ni Governor Hataman, no? Bigyan natin ng credit itong si former na ba, hindi ba? Kasalukuyan pa. Governor R.D. Mujib Hataman mga sukibaban, no? Governor Mujib Hataman. Bigyan natin ng credit sa ginawa niya, no? Okay. Ayan. So, yan po ang balita mga sukibabayan. Sunod natin kasi maubusan tayo ng oras. Ito naman si Bato de la Rosa. Okay.
mga quality public servant po mga sukibabayan, no? Okay. Itong si Bato de la Rosa naman ang tingnan natin naman ang jingle. May jingle ba siya? Okay. Pasok din ito sa social media mga sukibabayan, no? Ayan. Now, nagkaroon na ang filing sa wala pala. alang sa midterm election sa Wala, no? I-kumpirma na ni Bureau of Corrections Chief Retired Director General Ronald Pato de la Rosa na mahinayon na gayon ang iyang pagdagan isip senador. Kinagibot siya di Bato ato siya pagbisita sa ika-134 araw ng Santa Cruz, Davao del Sur na iyong nagbuntaw. Sa malam ni de la Rosa, nakakuha na nini ang pagtugod ni Presidente Rodrigo Duterte sa plano nining magpapili sa sunod ng eleksyon. Saan nagibot sa nini nga iyahan ang rekomenda ngadto sa Pangulo na ipuli kanya isip hepe sa Bureau of Corrections sa kasamtangang Deputy Chief for Operations sa Bureau ng mga si Ramon Melvin Buenafe. Nagunsa na sa ang pagpanggawa sa pangalan ni De La Rosa sa survey na nasalot din sa Budget 12 pagka-senator. Senatorial candidate sa tuig. Next week, tayo na ba si Jose, Sinig. Suklihan naman ko ng Presidente na kaya ka. Kaya ka Senador. So, Ayon po ay si Bato mga sukibabayan, no? Wala pang jingle, no? Okay. Antayin natin ang jingle niya mga sukibabayan, no? Okay. Tingnan natin ang Wednesday na ba ito talaga? Tuloy ito. Pero may invitation sa upa mga sukibabayan, no? Okay, the Bangsamoro Transitional Authority, which will be likely headed by MLF Chair Alhaj Murad Ibrahim as Chief Minister, will govern the newly formed Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARM, during a 3 years transition period. Aside from the top, my life of recently disclosed that the prawns 41 nominees should include 5 lawyers, tandaan nyo, no? 5 lawyers. Mga lawyer, magaling yan. 4 na kababaihan from the Christian settler, representative from the indigenous people community, 2 Filipino Chinese businessmen, true traditional leader, mga sultan nata dito, no? And some religious leaders, mga sukibabayan. So, yon po ang consensus galing po sa front, mga sukibabayan. Yung former, masasabi na lang natin former mga revolutionary leader, mga sukibabayan, no? Okay. Yan. Mga successful revolutionary leader. Kung hindi successful, hindi abot po ng matagal mga sukibabayan ng mahigit na 4 dekada maghawak po ng organization mga sukibabayan. Kung hindi successful yan, wala po mga sukibabayan, no? So, matatawag natin successful revolution itong MLF mga sukibabayan, no? Okay. Napakaing strength hanggang makuha po ang ball. Riyan po rin sila well-organized mga sukibabayan, no? It said that the MLF submitted to the President the list of nominees early December. The Office of the Presidential Advisor, the base process of PAP, has also submitted 39 nominees to the Office of the President, mga sukibabayan. Pero yung nagtataka ko, no, sa listahan na inabasa ko yun, sa listahan sinabit, bakit lumabas po sa social media, no? Talagang, okay. Yang talagang fake news, mabigat talaga mga sukibabayan, no? Kaya sabi ko, ang media,
pag mag-fabricate ka po ng mga balita, very dangerous mga sukibabayan, no? Okay, kaya paalala natin, yung mga fabricated news, fake news, very dangerous po sa ating ginagalawan mga sukibabayan, no? Maaari po mag-away-away ng tao dahil po sa news mo mga sukibabayan, no? Dahil sa news mo, maaari po mapatay ang fabricated news mo kung gumawa ka mga sukibabayan, no? Maaari mapatay ang tao, maaari makulong po ang tao po kung gumawa ka ng kasinungalingan para mapahirapan po ang subject mo mga sukibabayan. Yun po ang danger ng communication po sa mainstream media, social media, ay malaking responsibility po mga sukibabayan, no? Kaya nga pinaalala ko mga sukibabayan, okay, kung makapatay ka ng maraming tao dahil sa pag-news mo, ay kasalanan mo mga sukibabayan, no? Makapatay ka ng milyon na tao, half million na tao, ay dahil po sa kakagawan mo ng kalokohan mo mga sukibabayan, sa pag-fabricate mo ng news, naku, kasalanan na hindi mapatawad po mga suki ng Panginoon mga sukibabayan, no? Kaya nga, yon ang lagi ko panawagan mga sukibabayan sa mga taga-news, huwag po gagawin ng mga mag-fabricate ka, gawa-gawa ka ng balita para lang magulo po ang taong bayan mga sukibabayan, no? Okay, imagine kasalanan niya. Hindi kayo matakot mamatay yan, marami kayo kasalanan sa paggawa niyo ng mga fabricated news mga sukibabayan. Okay, and then ay sinasabi nyo, masakasaan po ang freedom of expression, freedom of the press mga sukibabayan. Pero ikaw ay may-ari, ikaw ay gumawa ng kalokohan mga sukibabayan. Naku, mag-isip-isip kayo mga sukibabayan, no? Mga listener natin, mag-isip-isip kayo sa paggawa nyo ng mga balita mga sukibabayan, no? Okay, kawawang tao, mabiktima mo, makulong siya na wala siyang kasalanan, naku, mahirap po yung mga sukibabayan, no? Mapatay siya na walang kasalanan, wala siyang kasalanan, naku, kaya nga, kailangan talaga i-verify i-authenticate ang mga report natin mga sukibabayan, no? Panawagan para sa lahat ito. Ayan. Kawawa po ang taong bayan, no? Ayan. Ayan po, aside from okay, sabi lang, no? Nalaktawan ko yun. Okay. Okay, the Office of the Presidential Advisor on the Press Process of PAP has also submitted 39 nominees to the Office of the President. Aside from the ATBTA members who will be appointed by Duterte, the new body will also be composed of elected government officials of the Autonomous Region in Muslim Mindanao, as provided under the Article 16, Section 2 of the Republic Act 11054 or the Bangsamoro Organic Law mga sukibabayan, no? O nakatakot yun paglabas ng listahan po ng nominee yan, and then nabasa po ng mga dapat yung mga involved dito sa nakakatakot mga sukibabayan. Mitsa yun, tawag yung pit na mga sukibabayan, no? Nakakatakot ang pit na mga sukibabayan na yan. Okay. And then magkagulo ng tao dahil po sa paggawa mo ng ewan ko na lang mga sukibabayan, no? Okay, kasi meron pa rin tao po na walang kaluluwa mga sukibabayan, no? Aside from the ATBTA members who will be appointed by Duterte, the new body will also be composed, elected government officials of the Autonomous Region in Muslim Mindanao, as provided under Article 16, Section 2, the Republic Act 11054, or the Bangsamoro Organic Law, mga sukibabayan, no? So, walang kaluluwa po. Magawa ng mga balita fabricated para mabiktima ng tao, walang kaluluwa mga sukibabayan, no? Okay. Belong siya sa Satanas mga sukibabayan, no? Okay. Belong siya sa Satan. Ayan. However, incumbent armed governor Mujib Hataban has announced in November last year that he will not
take part in the transition body, saying that he will instead focus his candidacy as for the lone congressional seat in his hometown province of Basilan. The ML also ratified a list of its nominees, which mostly contain the group ranking official that is on social media was an official mga suki. Yun na nga eh. Okay. Yung list na pinalabas yun ay medyo may pagkadelikado mga suki babayan, no? Anong motive doon? Para magkagulo po mga suki babayan, no? Ayan. Mabuti itong sa organization ay mga responsible personalities ng mga suki babayan, no? Iqbal had earlier admitted that running a government is different from running a revolutionary organization. He added that the BTA task will never be easy as it is expected to ensure a smooth transition from armed to bomb mga suki. Okay. IQ Iqbal, yun ang secret. Ang secret pag-success ay honest and integrity at saka transparency lahat po. Kung pwede transparency mga suki babayan, no? Wala yan. Kayang-kaya po mga suki babayan, lalo na yung mga technical working group ay magagaling. Kayang-kaya patakbuhin mga suki ang organization mga suki. Yun ang secret. Kaya honest, maging truth, maging transparency lang ang pagpatabo mga suki mga bayan, no? Okay, transparency kung pwede ay hindi naman delikado mga suki mga bayan. No? May limit kasi. Pag delikado, pwede mo hawakan na hindi mo pa ipalabas mga suki mga bayan. Pag-isip mo ay pagpalabas ko ito ay magkagulo ang bayan, huwag po mga suki mga bayan, no? Iyon ang kuwan. Para bas ko ito mag-decision ako nakaganda ng bayan, nakaganda ng konstitusyon ng buwan, okay mga suki babayan. Wala problema. Ang delikado lang, pag magpalabas ka ng mga decision and then bakbakan po ang tao mga suki babayan, no? Okay, yun po ang mga sekreto ng mga gagaling na leader mga suki babayan, no? Governance is different from running a revolutionary struggle. Iqbal said in earlier interviews with the National Broadsheet. Mas mahirap ang governance, especially when you look at transition period. 2 years, susulat mo yung mga codes, ubos na yang ang oras mga suki babayan, no? Okay, priority. Okay, priority ng mga codes na nakalagay po dyan sa Republica 154 mga suki babayan. Kailangan i-translate pa kasi natin mga suki babayan, no? Okay. Under Section 4, the Article 16 of the Bangsamoro Organic Law, the BTA, tasked to enact priority legislation such as Bangsamoro Administrative Code. Ako, mahaba po ang balitakta pero marami na abogado, no? Bangsamoro Revenue Code. Nako, ayan. Ayan. Okay. Bangsamoro Electoral Code. Electrical. Bangsamoro Electoral Code. Electoral po nga suki. Bangsamoro Local Government Code. And Bangsamoro Education Code mga suki babayan. Yun ang priority mga code na dapat code na priority po ng BTA pagpasok nila po sa BARM by February 25 mga suki. Ayon po sa ating mga bubuit mga suki mabayan, no? By February 25 mag-assume ang BARM kung correct po ang information makuha natin mga suki mabayan, no? Ayan. Baka baguhin. Pero sa Wednesday, base sa invitation ng OPAP,
ay yan po ang confirmation ng ratification po ng batas, bagong batas ng Republic Act 154 sa Malacanang Palace, mga subaybayan, no? Okay. Ayan. Wala kaya local media invited yan? Wala ata, mga subaybayan. Presidential press corps ata lang mag-cover, mga subaybayan, no? Ayan. Isama tayo, mga subaybayan, no? Ayan. So, ayan. Iulitin ko ilang code. Okay, ang priority, Bangsamoro Administrative Code, pagpatakbo ng Republic Act 154. Bangsamoro Revenue Code, para may kita po ay pamagitan ng taxes ang bond. Okay. Bangsamoro Local Government Code, yung guideline, pagpatakbo po ng local government. And Bangsamoro Education Code, mga subaybayan, no? So, yan. So, by committee na yan, kung sino mga eksperto sa committee, mga subaybayan, ng hawak ng ito. Okay. Ayan. Kailangan talaga ang nakakuha ni mga may utak, mga subaybayan, no? May mga angkin talino po, may utak po paghawak yan, mga subaybayan. I-cover natin yan. Kung meron pagkataon, ay i-cover natin itong mga kaganapan po rito sa Republic Act 154, known as Bangsamoro Truce Region in Muslim Mindanao, mga kababayan. So, okay. Sino pang hanapin natin, no? Wala kasi may iba ito. Wala pong mga ano ba ito? Wala pang mga jingle, no? Kailangan kasi timang magawa ito. Mga volunteer, mga kababayan, no? Okay. Kailangan may team, eh. Sa kanyang biyahe pabalik sa Maynila, iginiti Pangulong Duterte ang kanyang tiwala kay PNP Chief Bato de la Rosa. Pero hindi nga raw palalampasin ng mga pulis na mapatutunayang sangkot. Matay mga tapos na. Okay. Ayaw ata. Huwag natin pilitin. Ang gusto natin personal coordinator, eh. Huwag natin kalimutan ng tao ito, mga subaybayan, depender po ng pagpasa po ng Bangsamoro Organic Law, no? Pakinggan natin, no? Huwag kalimutan ito. Magandang araw po sa inyo lahat. Ang aking pong kaibigan na si Bongo ay mapait, disente, at higit sa lahat, may puso para sa masang Pilipino. Kaya sa kapatid ko na si Bongo, tumakbo ka na bilang senador, kapatid. Kailangan pa namin na katulad mo sa Senado na isang matapat, tapat sa bansa, tapat sa taong bayan. At kami lahat sa Bukidnon na sa Mindanao, tutulong sa iyo, kapatid. Kaya, Sekbong, tumakbo ka na. Para tuloy-tuloy ang pagmamalasakit mo sa taong bayan. Mabuhay ka, Sekbong. Ayan po.
So, huwag natin kalimutan ito, no? Okay, ano ba sinabi may dito mga sulibayan, no? Okay. I-recall lang natin, para mag-recall natin ang pangalan niya, no? Okay. Ayan. We may have a more intense, passionate view, and so therefore he's able to filter out the noise and work at least listening to both sides of the defense. In our case of the Senate, we're sticking to the Senate version and most of the amendments. But of course, we all agree, our focus earlier, that we are going to return the provisions that were removed that would diminish this law from the armed law. In other words, there are certain provisions that, for example, certain provisions such as, for example, the wealth sharing under the armed law 1730, which was granted to them already in the Republic of 1954. So, in our Senate version, Senator Robert proposed that we keep this sharing. So, it's a big issue to them, and we would like to be restored. Personally, I agree that it is already part of the armed law, and we should not diminish in any effect provisions of the armed law. Others are territorial waters, inland bodies of water. These are already clearly indicated in the armed law, original armed law, but we're willing to restore it in this version. Well, we will accept the House version. House version is 7525. The House Senate panel tends to accept the House. Yes. That is for the legislature. Yeah, for the legislature. We still have not gotten into that. We'll be discussing that later on, so I'd rather not comment on this one. Ang plano namin is we'll come up with a small group. We'll come up with a subcommittee of the BICAM, where they will probably go into another room and we will thoroughly discuss the issues and wordings there to clarify. And we will present this to the main body after the discussion. Yes. Right. I have not spoken to my colleagues about this yet, but personally I tend to accept the House version when it comes to the territorial waters. The House version is 19 kilometers. There's an appeal by the MIRF and MLF and the BPC that we increase to 22 kilometers. I will make that appeal on the table and we'll see what the House will say. Because I want to keep the liberal, let's say, use of their resources and, of course, the use of their financial fiscal capabilities. We also agreed not to hamper, in a small group focus, together with the minority core leader, we agreed that we should not impede the release of the block grant. Because there have been certain amendments to state that states that the block grant is subject to review, and therefore, before it's automatically fulfilled, it is reviewed. The problem there is, for example, who reviews? COA reviews. We all know that COA takes several years before they can actually come up with a finding. So this will actually impede the release of the block grant. So, ang atin dyan is continue the accountability and transparency measures that we place, but without the stumbling blocks to the automatic release of the block grant. In other words, they're still subject to COA, they're still subject to the procurement act, which is all the disbursements have to go to bidding, etc. And Parliament will be the one to craft the budget, similar to the local government unit, where the mayor will instruct, of course, its council to come up with a budget for the succeeding year for the local government unit. It will be the same. Well, many things can happen.
it, you must obtain this and that. No, the Supreme Court is very, very clear. It gives rulings that the ERA is automatically appropriate for the local government rules. So this is similar with that by advance mode. Yan ay, sayang. Pagkaroon tayo din ng bagay mo sa kanya. Dahil the Senate will stick to its resolve that we should only be discussing powers granted to the Bangsamoro government or the Bangsamoro government of the Congress region of Western India. Because in the Armed Law, the Republic Act 1954, it is also very clear that it's powers of the armed government. Powers of the government. Hindi po natin dinalagay doon yung powers of central government and national government. We feel, and our lawyers in the feel, that we should not define clearly powers of national government because then there will be confusion. Does it mean that what is not there can be interpreted as allowed by to be done by the armed government? So mahirap yun. Under our constitution, powers that are not defined there is reserved to central government. It's clearly defined, but it is always reserved to central government. So to avoid confusion, ang gagawin po namin dyan is we will clearly define powers of the Bangsamoro government. And ang sabi naman namin kung gusto naman nila dagdagan, and they feel that it's already granted to them by the existing armed law, which is not in our list, we will add it to the amendments. Now, to restrict the amendments. House version kasi hindi natin nila yung CFO version, which is they clearly define concurrent powers, exclusive powers, and reserved powers of government. In reserved powers, national government yan. Concurrent shared by both local, the Bangsamoro and national government. And then there's what you call exclusive powers to the Bangsamoro government. Ang problema sa concurrent, that is already confusing. That is it can cause confusion. Why? Because you will again refer to an intergovernmental body that will clearly try to resolve the matter. So I think that all know that there's so many government bodies out there that have resolved issues for the last several decades. So eventually it says that the president will have to decide. Imagine simple decisions that have no clear-cut definitions. Imagine you have to take it to the president. So pag-utulot yung presidente natin. Ang gusto ni Senator Pangilon, I think this issue will be well ventilated by the Minority Report, will be former Justice Secretary, is that if we want an organic act to succeed, we must clearly define all conditions. Clearly define. In other words, from powers granted to enumeration of composition of parliament, for example, these have to be clearly defined. So there will still be on certain. It's part of the powers granted to one. There's still mention powers granted to the Bangsamoro government. There's still mentions on a few sections on certain powers, creation of an intergovernmental. And the Senate version, Banana, is basically powers granted to the Bangsamoro government.
pagbigyan natin si Mix, no? Para malala si Mix. Or not in the backward, to be part of the expanded area without the permission, explicit permissions that we have of the core territory for the mother province. Some of our policies. Huwag natin kalimutan po itong tao ito, eh, malaking ambag niya sa kapayapaan, no? We can justify it constitutionally. But and many others, but it all depends on the final version, the final draft. But we have the open there with us, this process is with us. We have the members of the MILF and the MNLF, the Central Committee, the Central Committee of the MNLF is there, headed by Chairman Jackie, together with Mayor Musama, who is also one of the officers. We have full house also when it comes to the MNLF. For here today, we have Chairman Murad, we have of course the Vice Chairs, Jafar and Iqbal, and so it's a full house when it comes to the stakeholders. We have a lot of NGOs there as well. We allowed some of the stakeholders like the BBC and the OPAC to join in the discussions, pass us notes from time to time if we feel that these are the next issues that we have. Ayan po, alam mo na eh, wala na. Hanggang doon lang mga suki mabayan, no? Ay, tama na kay Mix sabihin mga suki mabayan, no? Okay. Tingnan ko nga muna itong sinabi po ni itong papalit po kay Ismail Toto Mamudato kung palagin ito, no? Okay. Yung dito ito sa PTOC ba ito? Tingnan ko nga ito. Ay. Sandali lang. Hindi nasaksak mga suki mabayan ng cord. Okay. Saksakin muna natin ang cord, no? Tiguang na talaga. Okay, tiguang na. Ayan. Pati hindi na makita ang butas ng mga suki mabayan, no? Talagang tiguang na ito, no? Okay, hindi na makita ang butas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa ating team official governor, yung Honorable Ismail Toto Mamudato, and his presiding officer, yung Honorable Vice Governor Dato Nestor Sinsua, sa mga sa kanilang mga kasamahan sa kanyang panlalawigan, and of course, our Honorable Sedlima, Honorable Kadapi Toy Mamudato, and his lieutenant, the Honorable Mayor of Mandan, the Honorable Vice Mayor of Buluan Municipality, those town by Rangka Mamudato Madalim, and of course, kaya Brigadier retired General and Pangilinan, sir, sa sa ating mga brigade commanders, sa 601st Brigade, 1st Mechanized Brigade, 603rd, and 2nd Mechanized Brigade, sa ating Marine Brigade, and all battalion commanders na nandito ngayon. Pasensya lang, hindi ko na mabanggit yung inyong mga pangalan, sa mga kasamahan kong mga mayors coming from different municipalities in the province of Maguindanao, sa ating mga bisita na nandito ngayon. Galing pa po sila sa malayo at
nakita po natin kanina yung mga mag-aaganda nila ang narito kanina sa harapan po natin, and of course sa kay Judge Pamon, sa kay Honorable King Joseph Mogadako, at sa ating PDEA Director, sa pulang sa kanyang mga kasamahan, si Director Razorin, at sa different line agencies in attendance, sa inyong lahat, again, magandang hapon po. Pag pumanin po ninyo kung bakit ako ay hindi po ako nakausutan inon, dahil galing pa po sa aking bayan kung saan meron pong 7 days kanina at dumiretso po ako dito. Nakita ko rin po ang ating mahal na governor na kung sa eskwelahan mo hindi rin nagkapag-uniforme. But anyway, ako po nagtulungan sa ating lahat, sa ating mga, lalo na po sa ating mga bisita, sa kung saan ang ating pagdaos ng ika-3rd Inaw Festival dito po sa lalawigan ng Maguindanao. Maraming salamat sa organizer, sa lahat po ng province of Maguindanao, kung saan alam ko po na kung wala po kayo, sigurado po kung hindi po kaya ng ating mahal na gobernador. Kaya palakpakan po natin ang province of Maguindanao. Ako bilang isang pangulo ng mga alkalde sa lalawigan ng Maguindanao, nagpapasalamat po tayo sa una-una sa ating mahal na Panginoon, sa mga samahan ng atala, kung saan ang ating mahal na gobernador, sampuna po sa kanyang kasamahan sa Sanggunian, sa kaya Natulista Sensua, at of course sa ating mga congressman, dahil kitang-kita po natin ang kagandahan ng Maguindanao sa ngayon. No? At sana ito na po, tuloy-tuloy na po ito, mag-Kristiyano ka man, Muslim ka man, o lumad man, tayo po ay Pilipino po lahat. Dapat lang po na magkakaisa po tayo at kitang-kita po natin mula po yung February 7 hanggang ngayon, at sana po sa pagdating ng February 14 ay kahit na alam kong importante sa atin yan, lalo-lalo na po sa mga dalaga at binata. Kaya talagang importante po yan. Tayo naman na may mga asawa na, pwede naman po na dalhin na lang po natin ang ating mga asawa para po masaksiyan po nila kung ano po yung tunay na ganda ng Maguindanao. Sana ito pong parating sinisigaw po natin na taga Maguindanao, ang Maguindanao na yun ay Maguindanao. No, tayo po sa pamumuno ng ating mahal na gobernador, kami po na kanyang mga kasamahan sa LGU ay damang-damang po natin. And of course, sa ating butihing regional governor, kung saan sa kanyang 7 taong pamumuno sa Rio ay kitang-kita po natin at damang-damang po natin magmula po sa sitios, sa barangay, at sa mga munisipalidad, maging sa mga... Ayan po mga sukilabayan, no? Okay na yan. Inakat na ba yung kwan, no? Pag-over. Okay. Ayan na. Para tuloy-tuloy ng balita natin, sundan naman natin ito. Kasi mahirap po Tool Francis Tolentino, no? Isa rin kandidato po ng Pangulo ito, Tool.
almusal. Ang inyong kasabiyahe. Kasama mo sa trabaho. Kandyan ninyo sa umaga. Tolentino Online. Kasama ang mga tol ng bayan, Secretary Francis Tolentino at Luis Hinago. Narito na, Tolentino Online. Isang Okay, tol. Tol po nga sukwet. Tol. Ulitin natin, no? Okay, secondary lang tayo. Okay. Ayan. Volunteer lang po. Tol. Para sa kanilang paglalakbay at paghahanap buhay, nawa sila'y maging ligtas. Hatid sa inyo ng DWIC 882. Ang inyong kaangkas sa biyahe. Kasama mo sa trabaho. Kandyan Tolentino Online. Kasama ang mga tol ng bayan, Secretary Francis Tolentino at Luis Hinago. Narito na, Tolentino Online. Okay, mahal yan pumasok yung mabayan mga kanyan ba? Ako, kamahal pumasok yung mabayan ng bayad nila yan. Volunteer lang tayo mga suki kasi kandidato po ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas ito mga suki, no? Okay, si Tolentino. Tapusin natin ay tuloy-tuloy na lang. Pag magbasa na tayo ng news ay wala na. Tuloy-tuloy na pumasok yung mabayan, no? Kaya sinabi ko, nakapokus ang programa ito po ng Suki Babayan sa midterm election, no? Ayan. Tolentino po mga suki. Ito naman na saan ko ito? Itong ito ang gusto ko sa kanya, no? Education. Okay. Education po. Ako walang sound. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magbabago po ang siklo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Yung edukasyon, pag binigay niyo sa isang tao yan, wala nang makakakuha niyan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magbabago po ang siklo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Yung edukasyon, pag binigay... Agree ako doon, no? Agree talaga ako. Kaya sa number 1 ko, kayong mga kabataan, parang kayong mga bukat na matatanggan ng enerhiya, parang naka-dextrose kayo ng Cobra Energy Drink. Kung kayo madaling isipin na chicken lang ang anumang hamon na maipapato sa inyo ng mundo, na hindi kailangan makinig sa mga abiso at pangaharap ng mga nakatatanda. Pero alalahanin po ninyo na lahat ng mga nakatatanda sa inyo ay naging bata rin, naging makulit at minsan pinakala na walang hanggan din ang kanilang enerhiya. Isipin nyo rin, lahat ng mga tumanda dito sa mundo ay
ay minsan naging inosente at hindi sigurado kung ano ang kanilang gagawin. Pero sila minsan din umarap sa mga problema at natuto. Kaya kung ano man, hindi po ipagkaling ang respeto at ang na pagkalang para sa mga nakatatanda. Ang ating lesson number 2 po, itong pangalawang lesson naman. Pagkatapos ng sermonya nito, tuloy-tuloy yung iiwasan ang inyong buhay at estudyante. Pwede na lang kung gusto nyo rin pag-aaral. Ito na raw ang unang pakpak nyo patungo sa sinasabi nilang adulto. Ano kaya ang mga naging highlight? Ano naman ang mga bagay na nais nyo kalimutan? Naging masaya ba? Kasi kung hindi, huwag kalimutan na madali lang naman mag-unfriend sa Facebook o mag-unfollow sa Twitter. Pero kung may mga masasayang alaala, bukupin ko sana ang mga ito. At paminsan-minsan, balik-balikan. Kahit na napakaseryoso ng buhay, hindi nyo kailangan maging seryoso araw-araw. Ang lesson number 3, kung ayaw, may dahilan. Kung gusto, ay laging may paraan. May kanta na si Tito Blanc. Kung ayaw, may dahilan. Kung gusto, ay laging may paraan. Ito na siguro ang lesson na nais ko ibahagi sa inyo lahat. Marahil may ibang version ito sa ating kultura, mga kasabilang Pilipino na hindi mag-isip ang ayaw mag-isip. O kaya naman, madaling mahilap ang tayo ang tao at ang mahilap. Iba-iba naman ang pagkasabi nito, iisa lang ang mensahe. Kung ayaw may dahilan, kung gusto, ay laging mayroong paraan. Patuloy ninyong bilang ang inyong mga kakayanan, kasanayan at kaalaman. Balang araw, kayo magbibigay ng karangalan para sa inyong mga pamilya at higit sa lahat para sa ating bayan. Kulangin niyo sana naman. Muli, pinabati ko po ang nagtatapos ngayong araw sa RTU Mabuhay ang Class of 2013. Congratulations sa lahat. Okay, yan po ang mga kandidato kompleto, no? Si Bongo ang una, and then si Dong ang sinunod ko, Sajid, and then si Bato, and then si Mig Subiri, Francis, Tolentino mga Sukimabayan, no? Kasi si Harry Roque wala na. May problema po sa puso si Harry Roque. Kaya nga, 5 na lang. 5 muna po mga Sukimabayan ang dinala natin sa ating programa mga Sukimabayan, no? Ayan. Okay, hot topic naman mga Sukimabayan. Okay, Israel evict Palestinians from Jerusalem home. Kaya nga, walang katapusan nito, kaguluhan nito mga Sukimabayan, no? Okay. Basahin natin itong balita ito mga Sukimabayan. Hot topic, no? Israel evicts Palestinians from Jerusalem home. Israeli authorities serve the Abu Azzab family eviction notice ordering them to vacate property by end of February. Israeli police on Sunday evicted a Palestinian family from their home, the Muslim quarter of Jerusalem Old City. The Supreme Court ruled Jewish settler with the rightful owners mga Sukimabayan, no? A news reporter, photographer said residents of the neighborhood in Israeli occupied East Jerusalem and coupled with police. Okay, who stood guard as about the battalion settlers took possession of the large building. Rania Abu Assam, who lived in the house with her husband, their children, and his son, stood weeping outside as the settler raised the Israeli flag on the roof. Ayan po. We live there. It's my house. It's my whole life. Said that they took everything. He said the family was compelled to leave behind all its furniture and belongings
her husband Hatim, and her son Mehdi were arrested by Israeli forces. They were physically assaulted. So, 3 generations lived there. The Star Police activities and Israeli police spokesperson told news, but could not say if they were subsequently released. Amim, an Israeli watchdog group which monitors settlements activity in Jerusalem, reported on February 3 that the Abu Ashab family had been served an eviction notice ordering them to vacate the property by February 28. It said family members had lived there since the 1960s. The Palestinian source said the Abu Ashab family had lived in the home for 3 generations since 1952. Israeli NGO Peace Now said the home originally belonged to a Jewish family which fled during the 1948 war, which accompanied Israel's foundation. East Jerusalem was occupied during that conflict by Jordan and 6 days war, when it was seized by Israeli and subsequently annexed. Move never recognized the international community, mga kababayan, no? The Abu Ashab family lived until 1948 in a neighborhood. It fled before eventually moving to the home in question. It's now said in a statement Sunday that under an Israeli law passed in 1950, Palestinians cannot return to home. They fled in 1948. In the 1970 Act, however, decreed the property occupied East Jerusalem, abandoned by the Jewish owners, would be the court granted the settler. The house and the Abu Ashab family became a refugee for the second time, Peace Now said. There is an estimated population of around 200,000 Jewish settlers living in occupied East Jerusalem, alongside about 250,000 original Palestinians, mga listener natin, no? Okay. Ayan po ang kasaysayan ni Abu Ashab, mga sukimabayan, no? 3 generation na po mga sukimabayan ang nakatira doon, and then pinalayas po ng batas po mga sukimabayan, no? 3 generation na. Ay, okay. Saan po makita ang kapayapaan dito? Wala nang katapusan po mga sukimabayan, no? Okay. Hanggang maubos sila, wala na po katapusan dito. Ayan. Okay, hindi na natin basahin mga balita ito. Balita po, mapag-away po mga sukimabayan, no? Okay. Ayan. Police Prime Minister withdraw from Israel visit mga sukimabayan, no? Okay, bakit kaya? Basahin natin ang balita ito. Ayan. Okay, sandali lang, no? Bakit binoykot nila?
Okay, Police Prime Minister withdraws from Israel visit. And the Prime Minister Morawiecki. Prime Minister Morawiecki will not attend a Jerusalem summit after Benjamin Netanyahu suggested police complicity during Holocaust. Poland Prime Minister Mateusz Morawiecki has concerned his trip to Israel in the wake of a reported remarks made by his Israeli counterpart suggesting police complicity during the Holocaust. An aide in his office told me on Sunday, the government spokeswoman confirmed to the news agency that the Prime Minister Morawiecki will not attend the summit and that Poland will send Foreign Minister Jacek Sijaputowicz. Okay, Foreign Minister Jacek Sijaputowicz instead. Morawiecki informed Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu of his decision to cancel his visit in a telephone call on Sunday afternoon. Spokeswoman Joanna Kopczynska. Spokeswoman Joanna Kopczynska said, okay, ayan po, the summit of four Central and Eastern European countries is said to be held in Jerusalem this week. Misquoting Netanyahu, the decision came after Netanyahu was quoted as saying that force cooperated with the Germans in the Holocaust. Ayan. Okay, Netanyahu office has said that the Israeli leader was misquoted and had not implicated in all false in the Holocaust. Okay. The next statement, the Israeli Prime Minister office said he had not cast any blanket blame regarding Netanyahu's previous remark, the previous question of police collaboration with Nazi occupiers. Israel Ambassador to Poland, okay, Anna Adari was summoned by the Polish government on Friday and was asked to clarify Netanyahu's comment. Morawiecki said in an interview published by police news agency PAP, Adari explained that Netanyahu was referring to the individuals' cases of false collaborating with Nazis. Tension between Israel and Poland ran high last year. The European nation introduced new legislation that would make the use of phrases such as police that come punishable by up to 2 years in prison. After pressure from the U.S. government and an outcry in Israel, Poland watered down the legislation, removed the prison sentences. Many Poles still refuse to accept research showing thousands have participated in the Holocaust. In addition, thousands of tourists, tourists who risk their lives to help the Jews, mga sukiwa, mga bayan, no? Okay. Ayan po ang balita po, hot topic ng mga sukiwa bayan, no? Okay, hot topic. Puro hot topic mga sukiwa bayan, no? Okay.
Okay, balita rin na hot topic. Britain colonial past has left it a mark in many parts of the world, but most of the people it would gain their independence after Britain left, except for the Palestinians, mga kababayan, no? Ayan. Okay, hot topic din. Ayan po mga nangyayari po sa buong mundo, mga kababayan, no? Okay. Dami pangyayari. Okay, Britain colonial past has left its mark in many parts of the world. Daigdig po. But most of the people is ruled gained their independence after Britain left, except for the Palestinians. Instead, the Britain promised their homeland to the Zionist movement. 1917 Warfare Declaration, even before it, occupation of a historic Palestine, Britain did so without consulting them. Indeed, against their will, but to this day, Britain refuses to apologize rather for its role in the ongoing predicament of Palestinians. This day that the Britain had for Palestinians, then was therefore to see the declaration itself, which promised His Majesty's government view with a favor the establishment in a Palestine of a nation home for the Jewish people, and will use their base endeavors facilitate the achievement of the object. There was no leave with us to discuss this with the people who inhabit the land now. On the contrary, Palestinians were not even mentioned by name. Expansionist policies. The declaration when to qualify the support nothing shall be done which may prejudice the civil and religious rights of existing non-Jewish communities in Palestine. On the rights and political status enjoyed by the Jews in any other countries, the declaration did not even recognize that at any time non-Jewish communities make up around 90% of the population. Britain showed the indigenous Palestinians as unworthy the same right as Jews who had yet to arrive. Palestinians thought this centenary of the Balfour Declaration would be an opportunity for Britain to atone for its sin, but Britain was in no mood to apologize. When British left Palestine in 1948, it was not the indigenous people of the land, Palestinian Arab, who announced their independence, but rather foreigners who had taken
the land through terror and expulsion of more than 700,000 Palestinians into neighboring countries. When Israel was created on far more of the land, 78%, than even the over the partition plan allocated to Jews. It now controls the whole of the historic Palestinian. After the occupation of the West Bank, East Jerusalem, and Gaza in 1967, its expansionist policies, points of entry and exit, and has ushered in more than 700,000 settlers, the occupied territories, through what they may believe are a series of war crimes. Palestinian taught at the centenary of the Balfour Declaration would be an opportunity for Britain to atone for its sin and apologize to Palestinians for promising their land away or not helping them to attend the rights. Britain was in no mood to apologize. Marking Balfour with a pride, speaking as a conservative, friend of Israel Lonson prior, with his centenary British Prime Minister Theresa May, said it was an anniversary we will be making with pride. There was only the briefest mention of Palestinian. Of course, people are correct when they say during the right of Palestinians and Palestinian state would have not yet been achieved. Palestinian President Mahmoud Abbas sought an apology and even threatened to sue Britain for this declaration, which he characterized as an ill-omened promise, based on which hundreds of thousands of Jews were moved from Europe and elsewhere to Palestine at the expense of our Palestinian people, whose parents and grandparents had lived for thousands of years on the shore of their homeland. In the end, it was an empty threat, mga subibabayan. No? In fact, Britain celebrated the centenary with a visit by Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, which his claim was a communication and not a celebration. When the question of an apology for Balfour is raised to the British government representatives, the answer usually is that if Britain apologizes for this, then where would be its stop, considering its colonial history? If the rationale is acceptable and Palestinians not accept it, then it must be applied consistently. But this is not the case. Britain recently issued an apology for sorts of Jews to the Foreign Secretary Jeremy Hunt, noting, okay, there had been some moment when we have done the wrong thing, that's the 1939 White Paper, which capped the number of visas issued to Jews wanting to go home, wanting to go to British Mandate of Palestine. And the criticism how it is that Britain refuses to apologize for the disposition of Palestinians and their continuing suffering because of its promise to Zionists, while effectively apologizing for limiting the number of visas to Jews into Palestine. Britain claimed to be a friend of
Israel enough as a friend, but it has never declared itself a friend of the Palestinian people. One, it wants to see Israel tribe and will do what it can to protect it from accountability in the international forum, including the UN Human Rights Council. The most it will do is criticize Israel's policy, but take no meaningful action to pressure it, as seen through its statement on sentiment. Britain has invested heavily in growing trade between the two countries without conditioning this on Israel ending its habitual breaking of international law. Okay, will Jeremy Corbyn be able to transform Britain's Middle East policy? Okay. Mahaba po ba balita, no? Okay, balikan natin ito. Reserve natin masuk yung kaya. Isang tao yan, wala nang makakakuha yan sa kanya. Kanya na po yan panghabang buhay. Yan ang naging sekreto ng aking ama, kaya tinulak niya yung libreng high school. Kami naman tinulak natin yung libreng kindergarten, pati na rin po yung libreng kolegyo. Makikita niyo po sa isang henerasyon, magbabago po ang siklo ng buhay ng pangkaraniwang Pilipino. Ayan po, no? So, bongo-bongo naman tayo. Number 1, bongo-bongo. Mga kababayan! Sa Bayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Imulat ang mata, may bago ng pag-asa. Siya ang sagot sa aking mga namang problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Tapos ikang gato na aking nakilala. Sinisiguro niyang tayo'y magbibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, tayo'y bongo na tayo'y hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay. Libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay. Pagkain, class, kultura, sa ating mga mesa. Kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama. Maging sa palakasan ng krimen ay maiwasan. Corruption ay tigilan, ayaw ng mayor yan. Number 4, agriculture. Number 5, edukasyon. Number 6, peace and order. Ready, get, set, go, tayo'y bongo na tayo'y bongo
may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Mag-bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo! Ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte! Tuloy ang pagbabago! Yan po ang magandang jingle po, excellent ni Bongo Gonzalo ba yan, no? Okay. Ayan. Okay, so, ano? Di ba maganda yun? Okay. Okay. Talagang mabigat yun. Okay, si Mang Dato naman, no? Report ko siya Maricol eh. Sawa ka na ba? Sa puro lang pangako, subukan niyo naman si Dumang Dadato. Siya ang sagot sa inyong mga pangarap at lagi tutulungan ang lahat ng mahihirap. Ilagay niyo lang sa inyong isipan na siya ang tutulong sa magulo nating daan. Tayo nagmag-isa, tayo nagmagtulungan, sama-sama na tayo at siya suportahan. Di ka iiwanan sa bawat hamon ng buhay, patuloy pa rin ang serbisyo hanggang magtagumpay. Andito lang, Dumang Dadato. Andito lang, Dumang Dadato. Halika na, sumama ka. Suportahan natin si Dumang Dadato sa kanyang magandang pangako. Dumang Dadato sa bayan, imagine peace. Halika na, sumama ka. Talagang masasabi natin, pantay-pantay po ang pagdiling niya sa bawat isa. Sabi nga natin, kay Senador, walang mahirap, walang mayaman, pantay-pantay ang lahat. Huwag mo kayo mag-alala dahil andito na siya ang taong tatamayan ka kung napapagod ka na. Kaya huwag kang bibitaw, kaibigan ka, pag-ibig ka, patulan ng pag-asa dahil sino maaasahan. Patulang kapayapaan sa ating bayan, babae, bata't matanda, kanya tinutulugan. Ang mga masasara ay kanyang nilalabanan. Yan si Dumang Dadato at ina siyang samahan. Kahit sabihin ko na iyan, sabi nga nila ba, mga pag-Muslim, pero sa akin ang Muslim po isang tao po dito sa bayan ng Pilipinas. Kasi marami po mga friend na tao-tama po, karami po ng Muslim, talagang paano makasama po, karami po. Kaya po sa akin po, supportan po natin ang Senador Dumang Dadato po. Sa lahat po ng mga
namin dito. Nagpapasalamat po kami at ito lang po inaantay ko natin. Buula mo tayo. Ngayon po, humingi lang po ako ng paumanhin sa inyo kasi marami po ang hindi po namin ibibigay ito dahil sobrang dami po natin. Ang pangit naman po iba sa baba, di ba? Magandang hapon po sa inyo. Maraming salamat sa inyong pagpunta rito at sa pagsuporta sa ating kamara Senator. Senator Dong Maunadato. Dahil sila po ang mag-aagit sa atin ng pagbabago, sila po ang mag-aagit sa atin ng iganaganda ng buong Pilipinas para turo sa iganaganda ng Pilipinas. Si Senator Dong Maunadato po, naman natin, ang ating kamara Senator natin, dahil siya po ang magbibigay ng tulay para sa mga kapatid Muslim at tulay para magdala ng kapayapaan sa buong Mindanao. Maraming salamat po. Magandang hapon sa lahat. Alam ko po ang kanilang plataforma at programa. At kung tinignan ko ang nagdadala ng programang kapayapaan, nakakita po ako ng anim. Anim na senador na nagdadala ng kapayapaan. Sino-sino po yan? Ang una po, si Dong, Senator Dong. Yung iba, Manundato. Nag-isa na maghatid sa Pilipinas ang tunay na kapayapaan. Mga kasama, andito na ang panahon para sa kapayapaan sa Pilipinas. Ito po natin, Senator Dong Manundato. Ito ay sa buong Pilipinas. Nakalaito ito ngayon, ha? Iproprograma natin ang kandidatura ng isang tao na nag-aganda ang paglaban na ang kapayapaan. Walang iba, Senator Dong Maunadato. Ito ang Muslim na marunong magpasal. Muslim na marunong mag-Hail Mary. Tama na totoo yan. Muslim na marunong mag-rosaryo. Oo. Muslim na marunong mag-tabina. Totoo yan. Ano? Kasi lumaki sa isang katolikong eskwela. Kaya sa kanya, ang relihiyon hindi dapat sa atin. Ang ating bayan, ang ating bansa. Alam niyo, ang gandang adikain niya. Hindi lang natin, mga iba hindi lang nila nakikita. Kapayapaan para sa Pilipino, para sa pagbabago, para sa Senado. Sabi nga natin, bigyan at entitled peace without Senator Dong Maunadato. Ilahin natin sa Senado, Senator Dong Maunadato. Magandang hapon sa inyo lahat, may hapon sa inyo tanan, may magandang aldaw, magandang kayo amin. Assalamualaikum sa inyo lahat, yung diehard Dong Maunadato supporters. Pagkaroon ng ating Gawad Ulyos, hindi ko po talaga na ganito yung resulta ng inyong preparation dito sa Quezon City. At alam ko po, ang request ko dito, yung PBS na po ay pagawang PDDS. People of President Duterte. Siya po ang nag-province sa akin para po mag-province sa senador. Para malaman po ninyo isang messaging natin. Tulad po na sinabi ng ating kaibigan, ang pinakamatali kong kaibigan si David Professor Robo. Maraming nagtatanong.
Kasi kung pag-usapan ng religion, Muslim, iba yung connotation, iba yung tingin. So ngayon, makita ninyo yung ating presidente, hanggang namin ang kapayapaan at pagkakaisa ng sabayan ng Pilipino. Dahil may isang lugar at dumadaloy sa ugat ng bawat isa sa atin, ang bugong Pilipino na yan ang nag-uugnay sa bawat isa sa atin. Hindi ko natin dapat pag-usapan ng religion kasi hindi tayo matatapos. Tama? Wala naman isang nakita ng Panginoon sa atin, di ba? Ba't bibigyan ito? Naniniwala tayo na mayroong kabilang buhay, pero walang nakikita sa atin eh. Marami man ang tawag sa Panginoon, sa aming Allah, Ilocano, Abrujos, sa ating mga IB, mga aita ang tawag sa kanilang Panginoon, ang umigyarin sa iba, Iwata, Mathala, Ginoo, Panginoon, Diyos, lahat yan. Diba, pero tatanungin ko kayo, meron ba nakikita? Wala. So, magkakailaman ang konsepto ng paniniwala sa bawat isa. Pero iisa ang Diyos na aming iniwala. Now, ito ang problema natin. Kasi yung mga international terrorist group, pumupupit siya ng mga kababayan natin. Pero, yung mga kababayan naman natin, ay minsan pa. So, sobrang hirap ng buhay, konti ang kanilang kaalaman, tungkol sa kapayapaan, madali sila matutulog sa tao doon. Kaya si President sabi niya, kung tungkol mong isang kultura ay maliwanag sa lahat niya, malamang magkakasundo lahat. Kaya yung iba dyan, hindi nila alam kung anong gagawin. Noong isang araw, pinipita ako ng Baptist Church. At ang pastor, more than 500 pastors in the Philippines ang nagkipayo sa akin. At tinanong nila ako, ano yung mga advokasya ko. Ito sinabi ko, kung magkasundo ang lahat ng Pilipino, ang pinagkabayamang lugar sa Asya ay nandito sa ating bansa. Hindi sa Pilipinas. Pangalawa, pagtinda natin yung nararanasan ng mga OFWs natin. Kasi alam po natin sa Middle East, napakayaman ang tao ng mga Arabo. Anong ginagawa sa ating mga kababayan? Pang-Muslim o Kristiyano na doon. Pasaya lang po kayo, pero itong katotohanan na sinasabi ng ating mga Kristiyano. Kahit lalaki doon, i-rewait ng Arabo. Bakit pag lalaki mo ang i-rewait ng Arabo? Walang mautusan si President. Okay. Totoo dito, Okay, yan po may tawag, no? Pero hindi natin na ma-entertain. Okay. Ayan po ay nakat si Dong. Balikan lang natin, no? Nakat ba yun? Mga ayusin na lang, ha? Okay. Ito na Muslim na Pilipino para kausapin ang mga Arabo. Kasi iba yung kultura nila eh. Napakataas ng tingin nila sa sarili nila. Pero alam nila na mayroong Muslim na Pilipino na binigyan ng malaking issue dito. Maniwala kayo, may direct contact tayo kung kapunta tayo sa mga politiko nila. At hindi nila para sa tingin po ninyo, si Don Maldonado ay isang instrumento para makatulong sa ating bansa sa usaping pagkapayapaan. Ayun na po ang mahalas. Pero ang kalagay po ninyo, kasi Don Maldonado ay di parang kwawapis ng huwag ninyong suporta. Okay lang ako. Walang problema sa akin. Kasi, anyway,
जालिम सन कुछ सालों में मरंदा शौक भी सी। दोनों तरफ गलतियां हुई। आज पाकिस्तान में हमारी मैं प्राइम मिनिस्टर, हमारी पार्टी, हमारी बाकी पॉलिटिकल पार्टीज, हमारी फौज, हमारे सारे इदारे एक पेज पे खड़े हैं। हम आगे बढ़ना चाहते हैं। हम एक civilized relationship चाहते हैं। Natin sayang, no? Yung Prime Minister po si Imran Khan ng Pakistan, no? Kung English lang sana parinig natin ito, no? Okay, katatapos lang nila ni bilateral talk with the counterpart, MBS, Mohammed bin Salman, Mohammed bin Salman ng Saudi Arabia, no? Hindi natin maintindihan ang sinasabi ni Imran Khan. Okay. Parinig man natin, hindi natin maintindihan kung ang sutin, no? Okay. Okay, basahin ko muna itong isang Prime Minister po mga kababayan ng Britain, no? Okay. Will Jeremy Corbyn be able to transform Britain Middle East policies? British rush to agree on the trade deal with Israel, which International Trade Secretary Liam Fox announced at the World Economic Forum in Davos as Britain prepared to leave the European Union and to ensure continuity for businesses in both directions. We have reached agreement in principle with our colleagues in Israel. The UK current share a 10 billion 10 billion sterling ata ito, no? Okay. 10 billion sterling. Okay. 12 billion US dollar trade relationship with Israel. Okay. Ngayon, ang Pakistan at saka Saudi Arabia, 20 billion US dollar mga sukibabayan na. Tumataginting 20 billion US dollar. There was no mention of a conditioning this is on a halt to continue the illegal settlement building, home demolition, killing of peaceful protesters, or the enactment of the racist nation-state law. Minister, wala silang pakialam, no? Kahit pa ata maubos ang Palestinian mga suki mabayan, walang pakialam po ang British, no? Okay, walang pakialam. Okay. They will never mind the plight of the Palestinian people, mga suki mabayan, no? They will never mind. Okay. After the minister declared that Israel has unreserved right to self-defense, but none have condemned it for the murdering medic Rajan Al-Najjar or journalist Yasser Murtaja at the Gaza fence, mga suki babayan. Wala silang pakialam yan. Basta kwarta lang po inintindi ng mga suki babayan, no? Kanilang interest, mga suki babayan, no?
abandoning Palestinians not only by Britain, not only did Britain abandon Palestinians to face the terror of Zionism in 1948, it continues to befriend the state that oppressed them, with us and declared serve an apartheid state with its policy and the passing of the nation-state law. It is also time Britain acted to pressure its friendly and ally into ending its criminal rule over Palestinians. Okay, there is a little action where Palestinians attain their inalienable rights. If Britain sees Palestinians and the Jewish Israelis as an equal human being, why does it continue proudly support performer while shying away from support for the latter? Okay, Britain has a lot of apology for when it's come to the Palestinian people, but it is also time adapted to pressure it and friend and ally into ending criminal rule over the Palestinians. Ayan. Ayan po mga sukibabayan na. Yan po ang kompleto ng balita po galing po sa Foreign Minister Jim Ricordo. Walang pakialam, no? Kahit na maubos po ang Palestinian mga sukibabayan, wala siyang pakialam. Ang pakialam nila, ang 10 billion ay US dollar mga sukibabayan, na 3 billion pala US dollar. Okay. Kaya nga, yung mga bansa po mag-recall dahil sa Palestinian rights, kanilang dapat ay magtayo po ng kanilang mga diplomatic mission po sa Palestinian mga sukibabayan, no? Sa Palestinian state mga sukibabayan. Yun ang maganda. Okay. Ayan. Bahala mo na mag-divide, basta ma-supportahan po itong pamagitan ng diplomasya, itong Palestinian mga sukibabayan. Hayaan mo na mag-divide mo ng mga sukibabayan, no? Okay. Walang mangyari sa unity kung ganun po ay sabi sa amin, batas kulang pera mga sukibabayan, no? Batas kulang pera. Okay. Okay. Batas kulang pera ang ina-apply po mga sukibabayan. Alam mo yung kulang pera, yung isda man nakuha na yung ay matatagpuan yan, walang kuwan. Ang batas kulang pera papanig po sa kahit hindi tama mga sukibabayan, na? Okay. Papanig kahit hindi tama, yun po ang batas ng kulang pera. Tawag sa amin mga sukibabayan, no? Law of the kulang pera. Ito po ina-apply po ng British government patungkol po sa conflict diyan po sa Middle East. So, I would suggest for those nations who recognize the Palestinian rights should put a diplomatic mission to the Palestinian state, no? Para naman magbalanse ito, para naman should balance the situation po in the Middle East conflict mga sukibabayan. Never mind those nations who doesn't recognize Palestinian state mga sukibabayan. Never mind muna. Basta for those nations who really recognize, who really favor Palestinian rights, must recognize Palestinian Authority mga sukibabayan sa buong mundo. Yun po para masolusyonan itong problema patungo sa kabayan. Yung mga mag-side sa kabila, okay lang. I-divide mo na mga sukibabayan, no? Marami naman ay bansa ay gusto ay matulungan po itong Palestinian cause at saka Palestinian rights mga sukibabayan, no? Okay, never mind those nations who doesn't recognize Palestinian. Example, the US and other nations mga sukibabayan, no? But for those nations who
wanted to support Palestinian cause, Palestinian right, must recognize the Palestinian state to divide the situation, to have a peaceful resolution, mga sulibabayan, no? Yan po ang gusto natin matugunan itong problema po ng dalawang bansa, itong mga sulibabayan, no? So yan. So that's the only option for peaceful resolution in this conflict, mga sulibabayan, between Palestinian people and the Israeli nation, mga Israeli nation, mga sulibabayan, no? Okay. Basta may sulong po yung depending two-state solution po in the Middle East. So address natin, I will address this to the UN Secretary General, Antonio Guterres, mga sulibabayan, no? Ayan. So, ayan po ang the best solution, mga sulibabayan, no? Okay, walang katapusan kung hindi ganunin po, mga suki, ang problema dyan, no? Okay. Okay, kaysa maubos po ang taong bayan, magpatayin lang, walang kalaban-laban po, mga suki, mga bayan, no? Ayan. So, isang option sa problema po ng Palestinian at saka Israel, mga suki, mga bayan, no? Okay. So, for those who recognize Palestinian cause and Palestinian rights must support through diplomatic mission, mga suki, mga bayan, no? Okay. Ayan. Diba okay yun? Okay. Mag-kuhan tayo, mga suki, mga bayan, no? Okay. Mahangang tayo magsalita, pero katwiran po, mga suki, mga bayan, yun sa kuhan po. Okay. Katwiran yun. Sayang ito kasi kanon, dapat ito marinig natin. Pero hindi natin maintindihan, mga suki, mga bayan, no? Ayan. Saan naman ito? Kay ano, no? Yung tulong ni Inday Sara, no? Muslim Filipinos na gusto talaga sa senador. He is a congressman, so meron na siya, who working sa ato ang tungkol sa ang trabaho, and he knows what he's doing as a legislator. He wants to spread his wings national already, and as a Mindanao and from Davao City, we really support him. So yung lang ako sa Senado, si Congressman sa Chief of Davao. Okay, yan po. Kaya nga, word order is useless when you bias to the right of the people, no? Word order is bias when the right of people to live peacefully is useless, mga suki, babayan, no? Walang kwenta yung word order kung ang buhay po ng mga taong mundo ay pinabayaan lang po, mga suki, babayan, no? Ano pa maging word order pag ang karapatan po ng ibang tao ay nasagasaan, mga suki, babayan, no? Okay, it's useless. Okay, word order is useless when the right of people is being suppressed. Okay, ayan. Useless, mga suki, mga kababayan, no? Okay, paano ka magkaroon ng word order? Pagsagasaan mong karapatan ng iba po, mga suki, kababayan, no? Okay. Sayang po ang word order, mga suki, kababayan, no? Okay.
atong nasod. Kay ang gusto niya, paano magkaisa ang Muslim, Kristiyano at indigenous people sa ating bansa. Sabi niya, Dok, tabangi ko, ano ko, Mayor, napamukisa ka termino sa congressman. Niya dami, kaya kung kinamuhi ko, kung kalaman ito, pwede naman mula rin, dili, kinahanglan ka. Sabi ko, why you chose me to represent the most of the Filipino in the Senate? In fact, si Governor Toto Maudalato akong kuya. Si Governor Pax Maudalato akong angkol. Nganong ang kumigipili mo? Nagili mag-ilano nga tao. Sa dili, kapalo ko sa itong batasan, palamigo ka, dili di mo kinestorya kung unsang religion na ka. Itao ko sa Maguindano, pero dito na ako idapos Davao. Dito na ako nag-eskwela high school, dito na ako nag-college. Mauna, si Dong Maudalato, kabalo gani ko maghatsi, kabalo gani ko magpuros, maglubina, magrosaryo, pero di lang ako magkaon ng humba. So for me, religious is only the foundation of human being, attorney. It is a matter of choosing the color. If you want red, white, black, or any color, and you have to defend that. Wala ni isang nakakita ng Panginoon sa atin. Pero sa Pilipinas, napakalaking bagay. Kaya sabi ko, let us avoid segregation. Because segregation of such religious attachment sometimes the cause of the trouble in our country. Mga sukiwabayan, kahit paputol-putol yan, at least maintindihan nyo ma-recall mga sukiwabayan, na? Ayan. Okay. Yan po ang technique po ng airing ng mga commercial plugging mga sukiwabayan. Hindi lang ngayon ginagawa natin, mahabang panahon na po ginagawa natin, no? Pati nga sa Amerika ginagamit natin itong page natin mga sukiwabayan, no? Okay. Kung saan-saan sa mundo ginagamit natin ito mga sukiwabayan, no? Mga listener natin.
Okay, kinumpirm po ng pahayagan ng pinakamalaking mga pahayagan dyan Metro Manila, no? Newsbreak, February 18, 2019. February 18 ba ngayon? 18 nga, no? Okay. Duterte to appoint Bangsamoro Transition Official. Okay, President Rodrigo Duterte will launch in Malacanang on Wednesday the Bangsamoro Transition Authority, which would govern the new Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Volunteer election were held for BARM official. Okay, IQ tawag namin, Muhagar Bar Peace Panel, Chair of the Moro Islamic Liberation Front, ibig sabihin si Murad Ibrahim, and likely head of the BTA said official would be sworn in by the President in his ceremonies in Malacanang on Wednesday if there were no changes in the schedule, mga sukibabayan. Kung walang changes, no? So, in-acknowledge po ng malaking mga broadsheet dyan sa Metro Manila, mga sukibabayan, no? So, yan. Kalalabas ng balita ito, no? So, kung walang changes, ayos na ayos lahat, na-serve ng invitation ay sa Wednesday na po mga sukibabayan, no? Okay, sa 20 ng Wednesday ang ceremonial, itong mass of taking po ng BTA mga sukibabayan, no? Kaya, so, abangan natin ay yung mga development ng mga sukibabayan niya. So, bagong development sa BARM transition, mga sukiwan from BARM, mga suki, no? Ayan. So, hanapin natin ng kuwan po. Okay. Hanapin natin ng and then tapusin natin ang balita mga sukiwabayan, no? Okay. Napakaganda kung marunong ka gumamit ng social media ay napakaganda magbalita rito mga sukiwabayan, no? Okay. Bilis. Ayan. Mga kababayan! Sa Luzon, Visayas at Mindanao, heto na ang inyong pinakahihintay. Bongo na! Gulat ang mata, may bago ng pag-asa, sa pagsagot sa aking mga namang problema. Lahat ng merong sakit ay tutulungan niya. Ang hospital gamot na aking nakilalan, sinisiguro niyang tayo'y mabibigyan. Bata at matanda, may kaya o wala. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y hindi lang hanap buhay, meron pang pabahay, libreng edukasyon, tulong kay nanay tatay, pagkain, kultura, sa ating mga mesa, kampanya sa droga, tayo'y magsama-sama, maging sa palakasan, ng krimen ay maiwasan, korupsyon ay tigilan, ayaw ni Mayor Lahat. Number
Bongo, tulungan natin dahil mahal niya tayo. Tunay na maglilingkod, kakampi ng Pangulo, tapat Duterte, tuloy ang pagbabago. Mulat ang mata, may bago ng pag-asa, sa pagsagot sa ating mga alam mo problema. Naging OFW ay tutulungan niya. Number 1, kalusugan. Number 2, may trabaho. Number 3, kay Duterte. Ready, get, set, go, tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Bongo-bongo, bongo-bongo, bongo-bongo na tayo'y mag-bongo-bongo. Bongo-bongo, bongo-bongo, mag-bongo-bongo ka. Bongo-bongo, bongo-bongo na. Mga kabataan! Bongo-bongo na! OFW! Bongo-bongo na! Mga senior citizen! Bongo-bongo na! Ang buong Pilipinas! Bongo-bongo na! Bongo, ang tanging bisyo ay magserbisyo. Tatak Duterte, tuloy ang pagbabago. At topic din mga suking mga bayan ay kalalabas lang ito habang nag-news ako mga suking mga bayan, no? Influenced by Representative Ilhan Omar ng Minnesota. Criticism of Israel, influence of the U.S. politics, singer John Legend spoke up for the rights of the Palestinians. Okay, John Legend, a singer, songwriter, record producer, activist, actor from the United States, spoke up for the rights of the Palestinians people on Saturday during an interview on the Real Time with Bill Maher. Shown HBO legend defended Ilhan Omar and spoke up for Palestinians. Ilhan Omar was wrongfully criticized Sunday as an anti-Semite actor. Okay, she criticized Israel's monetary influence in the U.S. politics, for which she was made to apologize. Her speaking up against a pro-Israeli lobbyists, influence broke a silence around the issue, which has been maintained by mainstream politicians of both Democratic and Republican parties. As a progressive, we should always speak up for human rights of the Palestinians and for too long. Legend said, I think it has been out of balance for progressiveness, for progressives to talk about rights of a Palestinian. Legend also spoke up for the occupied population during the 2014 Israel-Gaza conflict, to criticize former U.S. Secretary of State John Kerry attempt at the brokering ceasefire deal between Israel and Palestine. He also gave a speech at the University of Pennsylvania the same year, where he urged the graduating students to humanize Palestinians, which means seeing a young Palestinian kid not as a future security threat or demographic challenge, but as a future father and mother and lover, mga sukimabayan, no? Ayan. Ayan po ang ano? Pakinggan natin sila number, no? Okay. Oh, the crocodile tears.
U.S. Congresswoman Ilhan Omar is in hot waters for responding to 2 tweets calling out big money in U.S. foreign policy towards Israel, particularly shining a light on the lobbyist group AIPAC. In response, the Democrats cried anti-Semitism, forcing Omar to apologize, and cranked up the witch hunt against pro-BDS dissenters in the party, like Omar and Rashida Tlaib. Progressives in Congress with huge platforms like Bernie Sanders and Alexandria Ocasio-Cortez have either remained silent or thrown her under the bus. Let's be clear, there is nothing anti-Semitic about criticizing AIPAC's money in U.S. politics, or criticizing Israel's treatment of Palestinians as second-class citizens, or being concerned that the U.S. government gives Israel $3 billion in military aid each year. And most importantly, there's nothing anti-Semitic about opposing Zionism. In fact, believing that Israel represents all Jewish consciousness is anti-Semitic. But in the absence of support from her colleagues, Omar caved. She had nothing to apologize for. And now she's become the face of the Democrats' Islamophobic crusade against criticism of Israel. Ilhan Omar is the latest in a long line of critics who have risked their necks and careers to shine a light on Israeli apartheid. If we fail to stand with her, then we stand on less firm ground in the battle for a free and democratic Palestine. Ayan po, Bill Maher, no? Ayan. Pati na rin sila. Tumulong na rin po pag-solve ng problema ito mga suki babayan, no? Lahat na tumulong po mga suki pag-resolve ng problema ito, no? Kasi kung hindi resolve ay problema po mga suki babayan. Ayan. So, basahin natin ang balita po ng Sarangani Province mga suki babayan, no? Tingnan natin ito. Okay. Okay, magbisaya naman tayo. Ezra, May 2019, former ng Giablihan. Sarangani Province, kauban si Deputy Yusek, Undersecretary sa Bilya. Magarbuhon, mga Giablihan na kakahapong adlaw nga Domingo, ang usa ka semana nga Sok Sergeant Regional Athletic Association kung Ezra May 2019. Sulod sa Kiamba Sport Complex, napuntahan ko ito, sa sobra na 10,000 ka mga atleta. Ginikanan magtutudlo og mga lokal official gikan sa inter-region 12 ang nitambong ipangunahan mismo ni DepEd Undersecretary Annalyn Sevilla nga maoy gipadala ni Deputy Secretary Leonard Biones katugbong si Regional Director Alan Parnaso, Regional Personnel nga nagpasalamat o saludo sila sa Undersecretary Sevilla. Ayan. O RD Parnaso ngadto sa pamunuan ni Governor Steve Songbian Sulod o sa tanang opisyales sa probinsya sa Sarangani, labi ng host municipalities nga mauang Makima, area Kumasim, Yamba Uga Maitum, particularmente ang main host town ang Kiamba gidumalahan ni Mayor Raul Martinez tungod sa malinawon uga mainiton nga accommodation ngadto sa siyam ka delegasyon nga gikan sa upat ka probinsya ug 5 ka syudad sa Region 12. Okay, si Yusek Sevilla, ang Undersecretary sa Finance, Budget ug
performance monitoring nationwide. DepEd ug siya po ang real spokesperson sa DepEd National. Rason nga, anong rason nga? Okay. Rason nga, gawas ang iyang paghatag o inspirasyon ng mga atleta, tulukang mga dagkong updates gikan sa DepEd ang iya usab nga gianunsyo kagahapon una ang pagpasalamat ngadto sa tanang katawhan sa pagsalig tungod kay basic resulta sa social weather station SWS survey ni gawas nga ang Department of Education ang maong pinaka taas nga nakuha ng satisfaction rating sa tanang national mga ahensya sa gobyerno sa makalabay nga tuiga 2018 mga suglaban. Ikaduha, ang naganito nagpabalo sa nagapadayon ang early registration campaign sa DepEd kundiin ang tanang kabataan nga masulod sa isip kinder grade 1 grade 7 o grade 11 ang ginikanan ang gikinahalang ano ba ang gikinahalang ano pa yun gikinahalang lang magprehisto una pa man may tabu ang enrollment o opening sa klase karong bulan sa Hunyo aron matagaan o higayon ang DepEd nga mapangandam o makumbinsi ang mga kabataan nga dili makaeskwela nagsugod ang early registration atong Enero 26 o matapos karon ang Pebrero 22 mga sugaban o ikatulong anunsyo Yusek Sevilla mao magpakusog sa programang pagbakuna sa mga eskwelahan kung school-based immunization program sa tibok sa yun manang tanan sa mahitamong outbreak karon matud pa sa sakit na tiptas dito sa Luzon o mga kaso tibas sa Region 12 okay maong giauhag nini ang mga ginikanan okay dalawa na lang no okay ginikanan o magtutudlo niya suportahan ang panawagan sa DOS present usam sa opening program kahapon sila Sarangani board member Jong Falki, Malungon Mayor Teresa Constantino, Mahitong Vice Mayor Tito Balason, Yamba Municipal Mayor, Councilor Dr. Antonio Yasanya, South Cotabato Vice Governor Vicente De Jesus, South Cotabato Board
Member Larry De Pedro, the Coron City Mayor Lina Montilla, ug uban pang opisyales samtang mga buhon udang nahitabo ang welcome night labi sa Kiamba Gymnasium nga gi-sponsoran ni Governor Solon sa pagsuporta nila sa Sarangani School Division Superintendent June Suribe. Senator Manny Pacquiao. Okay, sino pa? Okay, Congressman Ruel Pacquiao, Vice Governor Emerald Peralta, o mga board member, mga suki, mga bayan, no? Sakop na yon ang mga head ng Sarangani official doon po sa ESRA 2019 mga suki, mga bayan. So yan ang balitang lokal natin mga suki, mga bayan, no? Mga listener natin. Okay. Ano pa ang sunod na balita? Palagay ko balitang hangin mga suki, mga bayan, no? Okay, balitang hangin. So, Bato de la Rosa, ang jingle muna saan na mga suki, mga bayan. Para matulungan kita dito po sa itong kuhan natin. Second endorsement sa pag-plugging ng mga propaganda niyo mga suki, political propaganda. Okay. Matagal na natin ginagawa ito mga suki, no? Okay. Kaswertehin ba kayo? Kaswertehin po mga suki, sa pag-recall ng mga kandidato ay maalala ko yung no? Okay. Pero kung patamad-tamad kayo, wala. Ayan. Wala talaga. Ayan. Si Bato, tingnan natin ito si Bato. Nung ako po ay pulis, registrado pulis na ngayon. Pulis po ang dalawang bisis po ako inawardan ng Best Police Officer of the Year sa buong bansa, dalawang bisis. Fourth Police Officer. Nung ako'y nag-CPNP, nung ako'y nag-meet sa war and drugs, record po yan. We were able to have 1.3 million drug users. Diyan kayo ha? Pakinggan niyo si Bato. Surrender to the force of the law at karamihan sa kanila nagbagong buhay.